Pagating mo na Tagalog ka, di ba? Iyan na. Mga kagamba, nakita naman itong galon na to, yan o. Yan, makakatikim na naman ito. Para sa mga walang kinakain, yan, makakakain na. Ayun. Yan. Yan mga kagamba, mayroon kaming si Kois TV, mga kagamba, subscribe na kayo sa kanya. Kagaya ng pag-subscribe nyo sa akin. Para ma-monetize na ito, bukas siguro monetize na ito eh. Ayun. Yan. Gusto ko yun. Full positive. Ayun, si Kois TV. Hindi nyo makakalimutan kasi i-type nyo lang Quiz. Yung Quiz dulo, TVPH po. yung dulo hindi is Yes. Kois Quiz TV. TVPH. Yan. Yes, yan. Shoutout din pala kay Happy Man na mabait. Nandito si Idol. Ako, mahal ako sa idol. So, yan. Tay? Ayan, mayroon kami 3 laban mga kagamba. Panoorin natin to kung maganda ba yung ipapakita ang laban nito. Isang Tagalog sa isang Masbate. Ayan. Sana magbigay ng Yung magandang kay Kois laban. TV, Tagalog, nahuli niya sa Dasma. Opo. Itong akin naman, Masbate ito. Grabe. Iyan ang naunahan. galing ng laban Naunahan. nila. Idol. Ang galing ng laban nila. Nadali pa yata yung aking Masbate ng Tagalog. Huwag mo nang pakawalan. Galing Huwag mo ng nang Tagalog niya. pakawalan. Pokemon ba ito lang? Yung Pokemon. Kanino yung Pokemon? Sa Kay akin. tatay. Nadali ang Nadali, aking naunahan. Pokemon. Nadali siya. Kalaban. Nginat-ngat siya ng Tagalog. Tingnan yung mga kagamba. Hindi na makakilos. Namumuti na siya sa sapot. Ba talaga Tagalog? Malupit yung Tagalog ni Kois. First time ko kung makondisyon niya? May nilaban Yan mga kagamba. Wala doon. Wala. Tingnan natin kung makakakilos pa yung akin. Baka wala na ito. Tingnan mga kagamba. Medyo umano na. Shout out pala Nadali sa kay Gagamboxing. Kumuha ng gagamba sa akin kahapon. Gagam. Oo. Si Gagamboxing. Si Gagam Boxing. Si Paul Dexter tumawag sa akin kahapon. Shout out pala kay Paul Dexter. Ayun, ayun. Siya yung pupunta, di ba? Hindi na pupunta. Ninatiran ko na lang kahapon si Gagamboxing kasi Okay. Siya yung nasa group, Idol. hindi niya sa kabisado itong Makati eh. Wala na, nabilutan na yung aking mga kagamba. Hindi man lang nasaktan yung kay Kois TV. Ay, Sana pala ito yung nalaban mo kay Happy Man. Natali ako, naisaan ako nito. Next fight kami mga kagamba. Next fight, Wala okay. na, nabilutan na. Buhay pa siguro yan. Buhay siguro to. Buhayin mo nga ito, Happy Man. Takbo mo sa Sinlock. Na lang para makumura tayo. Spider Dog. Nasa Marikina yun eh. Malayo. Buhay pa. Ito, buhay pa siya. Gumagalaw pa oh. Hindi, nakainom lang itong akin. Kaya hindi nakalaban. Kaya kayo pag nagiinom kayo, huwag kayong mag-aanap ng away ha. Kayo mag-aamok dyan, ha? Huwag kayong mag-aanap ng away kasi walang mangyayari sa inyo. Ayan mga kagamba. Buhay pa. Next fight namin. Next fight. Ito. Ito na may akin dyan. Ito muna tayo. Sa gitna. nasa gitna. Yun pala yung huli na ano. Itong akin. Nag-exercise siya. Babaliw na. Nag-exercise siya. Mukhang Itong gagamba kong pula yan ha. Gagambang pula, mukhang grogi na. Ayan mga kagamba. Nagbago ito Tagalog lang din uli. Tagalog na naman, kalaban natin mga kagamba. Matindi, malupit mga Tagalog. Ayan nyo, pag dumami Tagalog ko rito, manggaling ng Pangasinan. Puro Tagalog na gagamitin natin. Kaso iba dumadami, Master eh. Apo, Ay, nagdaanan lang. Pinaanan niya. Marap Ganda ng pagkakulan ng senyo, marap ka. Wala na ito. Iba na ilakad. Sobrang. Sobrang sa inom tayo. Hindi nagdala ng pang-uwi. Kasi pag mag-iinom,
Huwag susobrahan. Sinubra niya inom niya, kikita niyo, oh. Susuray-suray sa lakad, oh. Ano ba ininom niya? Sige, ito mo lugat. Sikretong malupit. Kaya na, mga kagamba. Kagating mo na Tagalog ka, di ba? Ay, tinintot yung akin link. Naunahan. Loko itong akin, pinabayaan lang sa kinagat, oh. Oh, Ganda ng... pinabayaan lang Ganda niya, ng oh. pagkapula eh. Ganda ng pagkapula niya. Nagrugi kasi ng todo, eh. Kaya wala na siyang kilala, hindi na niya alam ginagawa niya. Oo. Ito yung kay Master niya yun. Hindi na niya alam ginagawa niya, oh. Tingnan mo. Makakagat pa tayo. Hindi, naghahanap talaga yan ng Oo. mga kagat, oh. Ayun, Eh, oh. naunahan kasi, akala niya hindi kalaban, eh. Ayan na! bumatay Uy, siya. nasaktan siya. Ayun, nakawala. Saputan mo. Wala, kumakawala siya, oh. Wala na, bilot-bilot na sa mga kagamba. Test niya, no? Oh. Buhay pa yun tayo. Oh, buhay pa ito. Gigisingin natin ito maya-maya. Nasobra lang ito sa ano? Sa alak. Pwede pa. Ayan. Natalo na. Nakadalawa na si Kuy. Spider Puro Dog. Tagalog yung ano. Tagalog. Tumitira kay Kuy, ha. Malupit, ha. Pag Tagalog na lang ako, ayaw ko na mas bate. Ano yung Tagalog natin? Magagaling mga Tagalog niya. Dapat pala kay Happy Man din to kanina. Hindi mo nilaban kay Happy Man. Magaling pala Pero, Tagalog, eh. nagpakita naman po ng magandang laban. Ay, mga kagamba, nako. Last fight. Asan ba yung akin dito? Ito, Tom. Yung malaki po. Ayan. Ito yan, Opo, akin. opo. Na, 2-0 na tayo. Ano ba yan? Mga kagamba. Ang galing mga Tagalog ni Kuy TV. Ito naman tayo Jensen na TM. Ay, makamakay sa kanya dyan, Master. Grabe ka naman, Master. Ay, Shoutout ito, Happy Man. Uy, ito sa akin, mas bati pa rin. Kasi hindi na Tagalog yan eh. Kaya nga mas oo nga bati. eh. Ayan, yan. Bigyan ng magandang laban. Na mga kagamba. Oo. Huwag ka pa pauna. Yun, nadali sa exercise. Bumalik ka agad, no? Opo. Yun. Yan. Yun na, nagkamali. Nagkamali sa atin. Naglingkisan na. Nagkamali. Tuwag mo yung akin. Duwag. Naduwag siya. Laglag na yung akin. 3-0 tayo. Mga kagamba. Nasalo mo eh. Nasa Wala na, oh. Ang ganda ng pinakitang palitan ng sapo. Yan ang maganda. tip na yun sa akin. Nanggigigil. Diyan ka kumagat. Diyan ka makipaggigilan. Yun. Nako, makulit tong dalawa na to. Makulit yun. Ayan, ayaw. Panay kagat na yung daliri ko. Nangangati na. Ba? Nagdaanan na, wala. Malakas pa parehas, oh. Nagdaanan Parang sila. wala nakakagatan, oh. May resistensya, grabe. Last na mga resistensya, no? Ayan na. Ay, ano, nakipagkagatan yung akin, oh. Huwag mo nang bitawan yung galamay. Yari, nakagat yung atin. Nakagat yung atin. Nakipagkagatan, pa. Nakagat yung Nagpatihulog atin na sa naman. galamay. Kuwais tong akin. Papatihulog siya. Wala na, bandera na. Bandera na yung akin. Nakagat pala kanina. Suko na. Sige pa. Hindi. Kagatin mo pa. Balik. Oo, yung atin. Balikan mo. Tumatalab na yung binom, ah. Parang mas maganda yung Tagalog tayo, no? Maganda laban ng Tagalog. Iyan na naman. Sige, palitan. Medyo mabagal na kumilos Wala pa na. naman na Tagalog si Master. Grabe. Parehas na sila mabagal. Yan, puntan mo. Sa dulo. Papahinay kay Tatay Mendo. Nagpapakawala ng sapot, oh. Gustong tumawid. Natatakot niya akin. Ayaw na lumapit, oh. Umiiwas. Huwag kang tatalikod. Tumalikod ka, loko ka. Buti lang mabagal yung kalaban mo. Tumalikod ulit. Yun, sumakmal din siya. Sumakmal ulit. Grabe yung resistensya. Hindi pa rin napapagod. Sa akin, pagod na. Kay tatay, wala pa. Sige. Sakmalin mo na. Sige, nagabulan pa sa sapot. Sige. Kahit na nagdodouble sapot ng akin, lumalaban pa rin. Ayun. Tignan. Sige. Habulan ng habulan. Sige. Ayan na. Huwag kang papabintot. Ayan na.
Sige. Pakawalan ng sapot yung Yan na. Ayan na. Mayari yung atin. Kumagat na, oh. Ay, hindi. Kumagat na. Sige, Hindi ko alam bilutan kung mo sino na. Bilutan mo na. Hindi ko alam kung sino nakagat. Bumitaw yung atin. Oh. Ala. Grabe yung katas. Ay, kinagat ni Este ko, naramdaman ko. Lumagutok. Master, sabi daw, huwag daw kayo maingay, may natutulog sa mukha. Grabe yung mga gagamba nyo, lalakas. Grabe ka naman, idol. Ay, harap na lang natin mga kagamba. Ayan. Ayan. Wala na mga quiz. Sana makaisa magagamba ko dyan. Ayan. Umarap ka. Huwag kang tatalikod. Doon ka kumagat sa kanya. Huwag niyan sa stick. Ayan mga kagamba. Oh. Ha? Ayaw kumilos? Hindi na train ng maayos, di sumusunod sa Yung kay Kois wala na. Kulubot na. Yung sa akin kumakagat pa sa stick. Oh. Tindi ng resistance. Oh. Oh. Yan. Yan. Aba? Hindi nagpansinan ah. Wala na. Bandi-bandera na yung akin, oh. Yung harap sa kalikod. Tikwas na. Oh. Sakmalin mo na. Oh. Nakatalikod na yan. Oh. Ayun na. Mukhang bibintutin ah. Ayun na. Oh my God. Binintut na. Ayun na. Kinagat na. Binintut na. Wala na. Ala, nakagat na. Kinagat na. Hindi na umimik yung kay Kois. Sinagat? Hindi na umimik. Namimik eh. Pagod na yung kay Kois. Buti si Idol ko, Ah? umimik pa. Wala na mga gambay, hindi na umimik yung kanya, oh. Kasi ano na eh, matindi na binom tinamo niya eh. Napagod Yung sa akin, bandera na nga, ayan, oh. Ang laki ng bandera. Virgin ba Oh. yun sa Idol? Ha? Virgin yan. Ha? Ayan mga gamba, oh. Ayan, at least mayroong namatay. Eh, wala na, di naka-recover. Mausay. Di naka-recover yung dalawa. Ay, buhay pa siya, oh. Buhay pa yung tala. Buti ka po, nakachamba. Ayan mga kagamba, oh. Wala na, natalo si Kuis dito. Mm. Sa laglagan talo ako, pero doon sa patayan, patay siya. Talo ko pa rin Master, kasi sa laglagan tayo. Panalo pa rin ako kasi namatay kanya. Pinatay eh, oh. Ganun Oo. ba yan? Oh. Ganun yun. Ayan, oh, ang taas Nag-practice na si ang Idol. bandera nung akin, oh. Oh. Ay, mga kagamba, oh. Ayun, mga kagamba, sana napasaya namin kayo sa content namin ni Kuis TV. Ayun. Supportan natin to mga kagamba. Supportan natin gaya ng pagsumuporta nyo kay Tatay Mindo. Ayan, mabait to kung nangailangan kayo ng dugo, magbigay kayo ng dugo. So, nga pala, Yan, if ever, tayo okay lang? Sige. If ever na may gustong tumulong kasi may kaibigan ako, hindi natin alam yung case kung leukemia or dengue yun, nangangailangan po siya ng dugo. So, may PGH po sa may Manila. So, if ever na gusto niyo tumulong, PM niyo po ako, may kisuyo tayo kay Tatay Mendo. Yun. So, ayun, maraming salamat po. Bait talaga na Idol ko ito. Lahat po tayo mabait. So, ayun lang po. Pwede sana ako, diabetes na ako eh. Mahirap Hindi yun, na Tay. pwede yung, kung gusto niya mag-diabetes, dibigyan ko siyang dugo. Mahirap yun. Ganun lang yun, di ba? Nabuhay naman siya, pero may diabetes Medyo naman. medyo Wala na akong dugo, Master, formalunggay yung akin. Pwede na rin. Basta pinit-pit. Wala, nakalimutan to. Mga Ano, dugo. Mahulog lalagyan. kami yan. Ayan, mga kagamba. Bago magpaalam pala, meron pa dito ano. Dalawa yung akin. Opo. Kaya pala dinala ni Master, dalawa kasi sa niya. Sa atin isa. Ayan. Ito naman, para sa ano nila, outreach. Sa mga bata. Para mapasaya. Ayan. Saan yung hulugan dito tayo? Ito. Ito. Ito mga kagamba. Yan. Nag-iipon kami para sa mga Kabataan. sa mga naghihirap na tutulungan natin kahit papaano maitawid nila isang araw. Ayun. Ayan mga kagamba. So, ayun lang. God Ayan bless mga you kagamba. lahat. Maraming pong salamat hanggang sa muli.